Kahit 20 lang eh. Sinama mo yung isa o may bulak lang. Pagtaw. Hello mga ka-dragon, nandito na naman kami. Ay, good morning. Nandito na naman kami sa ilog. May mais ka pa, oh. Ay, sorry. Kuha kami ng suso. Suso na naman. Ano yung susuan tayo? Dilutuin natin ulam. Walang pananghalian. Masarap yung suso na yun. Ano, susong Pilipit. Hindi ah. Pilipit din daw yung ligdag yung pilipit. Hala, di ba nagganon o di pilipit? Ligdag yung... Lahat ng suso may pilipit. Susong haba yan. Karayan ah. Basta suso. Tara guys, samahan nyo kaming manghuha ng suso. Let's go. Tingnan ang tayong ko. Baka hindi makuha ng suso ang gawin natin. Maligaw. Baka nakalubog na ang suso. Huwag yung labuan eh. Huwag mong suso. Terus kaligaw. Sarap maligaw. Malamig eh. Hindi, isa may buhangin din siya. Ayan o. Na, nagbabasit na atan. Wow. Masulsultop mo pa ay. Malalim guys, oh. Malalim. Sa tapo. Narigat naman, naran masidak. Ito. Wala kaming ulam. Tugawa lang una yan. Ayan, ante, sa bato. Ganito sana, oh. Kahit 20 lang eh.
Ano ko pala ko? Kaya tada mo yung paing din ha. Hindi malinaw ang mata mo. Hindi mo makita. Hindi mo siya mapansin. Hindi na, gitara. At kami dito ba ito? Karampunan natin katikon. Yung shell niya. Ano o talang ka pala yun? Katip ata bato ko na bususuna. Ikabang. Panubog na nga sa amin. Nakita niyo pa din. Wala kayong katagad. Mga susok guys, nasa gilid-gilid lang sila. Alam mo, hindi namin kinana pa. Tapos tingawad siya daing na eh. Nangalan kayo siya. Kamis kasi ito eh. Kabilis naman kasi. Ito ano na yan. Ilog ng manuot. Baka mayroon pa dyan. Diyan galing. Walang ito. Waig. Hindi man yun dun sa waig ang susok ng karayat. Waig daw. Galing din naman sa ilog yun. Ano eh yung kwan? Siguro. Madipay na gudwa. Nagsidulin dan. Halo daw na rin sa ano lang ka. Doon, sa ating lang ka. Alang ka din nato. Diyan na tayo magluto eh. Saan? Dito. Anong orda tayo gamit? Wow! Napatag na pala yun dun banda. Dapat ipaano na lahat, ipatag mo na lahat. So guys, yung nakuha namin, oh. Konti lang, ihalo na lang namin sa langka. Makasidaan. Tingnan pa yata. Hmm. Ata madinag-loader. Sige, ay, nila. Hindi, ito ang pagitan nila, oh. Di ba ate? Yung kwan? Ayun ang pagitan. Ata trinsira. Oo. Ito pa, oh, patagin pa yan. Kita nyo ni dagagay, matakon mo. Yung pinaloader na nila dito. Kasi sayang yung space, pwede pang taniman yan. Ang mahal ng bahay niya is 3,000 isang oras. Diba? Ang ganda ng lupa.
Parang pwede ng ano to basketball court. Bali ito yung pagitan guys. Yan yung mataas na yan. Yung kabila niyan. Sa anak ng tipasing naman. Ito hindi pa tapos i-loader. Tapos sunod na pagkatapos ng i-loader to guys, yung sa kabila naman yung nabili namin doon. Maganda taniman ng ano yun, kamute. Maganda ka taniman ng kamute. Oo, malambot. Kalambot ng lupa niya. Na, nag-iisa na lang yung langka. Oh, last. Sakitin na natin pero mga budok. Hindi pa hinog ante yung dita yung pinahinog niya. Hindi ka nung napampansin pa. Ha? Nalungkot May ko. gulok dyan. Wala nang ano, bulaklak. Akala ko man nag-spray na sa ano dito ng pangdamo. Hirap patayin yung tupor. Ay, yung ano na yung barisa na yun. Di mo manuman, di lipin tayo. Nasira lang din yun dyan. Kunin pa ng iba. Nakuha lang yung isa, hiningi daw. Gataan man yun Ito lang naman ang masarap dito, gata. Sige, amuli ka. Gustong ko nga tika ang paglit ko. Nagala kayo kumakay kayo. Nalipin kayo. Agi ka ba to? Kawal ko mabatan niya. Tangkil sa tangkil. Pero umasa na kayo. Nagbayad mo ito. Isang tagarang. Ang dami na rin yung taga-ayo. Oo, Okay na. ba't mo? Kaya gis mo na kasi yung gulok. Ano sinama mo? May isa o may bulaklak. Hindi nga ito bukan yun. Pwede pa ba? Kasan sa kadaklaw niluto tayo de? Magagata ulit tayo ng ano guys. Langka. Favorite ni Auntie Ligaya yun. Marami siyang nakakain. Meron si Juan. Magaling si Juan magluto eh. Sarap dito. Mahangin. Hindi ka naman kayo dapat. O ante para ganun Tara doon. Dapit mo ante para mabasa ko. At ito ganun Yan para matanggal agad yung dagta niya. Yan, ganyan ang technique ng tamang balat. Para hindi madagta. Hindi ka. Tamtaman lang yan, no? Yung kwan niya. Yan ang kasarapan gatain. Dublin ito naman ito. Ikat na permita bagas na.
Wala man siyang dagka, oh. Sa loob. May munggo rin kami guys, oh. Luto ni Ate Aisa. Tapos itong ihalo namin sa ginataang langka. Yan, yung binigay ni Kagle na, ano isla nga to? Burugande? Baramundi. Baramunde? Ano sa diya lang kan na? Alam, baramundi yata yun, isda na yun na. Nalagaw na yung langkat. Basta yun. Burugande? Burugande? Baragande? Baragundi. Baragande. Baraguda. Ha? Baraguda. Baraguda din. Barakuda. Baraguda. Barakuda. Isda. Nadaay. Baraguda. Barakuda. Barakuda? Ano sabi mo kanina? Barracuda. Baramundi. Baramunde. Lipat mo yung tubig. Nakita na ta, ano? Baramunde? Baramundi, mabilis sa baramundi dati. Sarap siguro yan. Nako, may isang kasirula. Para mo magpadaya ka. May munggo pa tayo. Magkaptal naman tayo ng puwet ng susong karayan. Nagbabasye. Dabalong man lang talaga ang sasalita. Dabalong ka na brown na paghinala na sinadabunog. Wala pang gata. Okay. Pinalambot muna natin yung dyan. Sunod natin dyan yung gata. Oh, ang laki oh. Ang laking Ang dami niyan. Ubusin mo niya. Taubok yung tiligaya at paborito ng tiligaya Basta to. ginataang lamon. Ito na lang, oh. Nung naputulan yan na lang. Isang kasidaan. Ang timpeng, ang sukat sa bigat. Well, made, di may sangal daw pa eh. Wala kang pangsagatan, antay? Wala nga. Yung sapin mo nga. Bagay bago ito. Di pa ako nag-ay minsan. Hindi pa kami nag-bite sa iyo. Nag-ihi na ako. Ha? Mag-amo kami sa iyo eh. Saan? Iting sa murang kita. Ana? Yan mang ano. Tunay muna po ako. Nalinis ako. Aray, ang sarap niya. Medyo, ano guys, yung langka namin, medyo matanda na pala. Pero pwede pa yan. Palambutin lang. Lagay mo rin yung pula. Wala. Pero ito, inano ko ng langga. Lagay mo na ang ating pambansang ulam. Santaw. Pinukan tayo sa natin. Suso? Kapag kulo lang ito, ano, di ba? Para masuksi. Dito mo i-gawa mo pa. Bahagya yung ulam natin daw, kala mo, dusi ang magkain eh. Namano ko ba? 20. Puro babae. Namano ko magidik ko ha. Traba ay nag... Ito guys, yung munggo, dapat yan ipaulam namin sa ano, maglo-loader. Kaya lang di naman dumating yung loader. Nagadaw. Kaya marami kaming ulam. Sabi na po. Kainan na. Hindi na namin masyadong pinadumi guys yung kwan, yung suso. Ano yun, laman tiyan pa yun. Naman siya. Lumot lang ng kinain niya. Nakautot naman daw siya. Nakautot na yun, okay na yun, nakautot. Nakatain. Suka naman daw kasi. Eh, magtakin eh. Wala nang matigda eh. Ang tamis. Siligaya. Rarag. Sirpuro gato. Ay, ano, Tara. tubig ko dyan.
para pa yung camera sa Sarap. Panginoon po na aming Diyos, salamat sa biyayang pinagkakaloob mo sa amin. Magsilbing lakas namin ito magagamit sa paglilingkod sa iyo. Sa ngalan ni Jesus, ang nakilang tagapagligtas. Kain tayo mga Kain po! Mabisente. Oh, sarap na ito. Gata. Natitikman natin yung burgandi. Baraguda. Ay, baraguda. Sarap na ito. Baraguda ni Kaglen. Ito pa yung singkamas na na-harvest namin. Itong pa din. Nalooman, di hilangkan. Naloom na nga yung langka. Gusto ko ulo eh. Masarap to ulo. Marami pa naman yun. Laman-laman kasi yung ulo. Mabirukan di susaw. Sarap na langka. Ito. Nandito na nga. Napulot yun. Masarap sana magkamay. Kaya alam sana mainit. Kurat ka. Nadudugil lang. Uwan susuna. Adabtoy na eh. Malati ko. Balat. Kunak mo sa batat tayo. Kailangan tigilay ko. Napudaw. Magkakakamay ka kasi. Sana. Mas masarap magkain nakakamay. Kainit. Sarap ng daing. Hindi malo. Sarap ng ito. Hindi maalat. Nasisip-sip niya? Iba hindi mo ito. Kalusuhan mo sa may puwet. Para magpasok yung hangin. Paano gasingaw dyan? Nay? Talon ah. Palaki pa nga niya, no? Hangga? Baka nasultok mo na, hindi mo lang alam sa liit. Nagkuha kayong talong doon. Magasultop mo na eh. Nagasultop. Sarap nung pait ng suso. Hindi mo siya tayo kung hindi nakain ito. Langka. Sarap ng daing. 15 to 20. Malat. Sige. Okay, kayat ka na sa maliit. Sarap ng sili. Hindi sa amin. Masarap talaga magkain sa bukid yan. Kati masarap ang ulam. Basta dito ka kumain, napakasarap. Daig mo pang kumain ng ano? Gusto ng mamahaling resto. Value Fiesta. Puri bago mo Yung sa lang. mga anle na ano na, yung mga bukay, hindi ka makakain. Sa ganito makakain ka. Ito ano lang ito. Sa tabi-tabi lang pinagkukuha. Libre yung langka, libre yung suso. Libre din yung daing. Binili ko lang patis. Wala akong binili pala. Yung sili sa bakuran lang namin kinuha. Ang coconut dyan lang sa puno-puno. Yung nyug pala, dun lang sa kapitbahay. Hindi. Sipin mo yun. Kanina. Ano siya? Di ba? Sarap. Walang alat ng sarap. Abot pa yun ako na. Ang kipalanit pa man tayo mamaya. Hindi ko magkakain. Karne man yun.
Mas gusto ko pa rin ito kasi sa karne. Oo. Anong oras na imbitado? Hindi ka lang imbitado ante. Alas 3. May mag-birthday sa kapitbahay guys. Gina-invite kami mag-planet. Gawid kami na sa palanit kami. Paglaban ba? Sunda invitation Pag may invitation daw ante, dapat malaki ang kuwan sa ang regalo. Hindi akong... Ang tanong yung munggo. Bali na lang pagpauna. Alam na to ka de. Guys, ulam ng tiligaya. Dito sa side na to, ginataan sa side na yon munggo. Ngayon lang nagkain. Ipaghalo mo kaya ante. Ngayon lang yan naglabay ng ganyang kadami. Ayaw ko. Ginataan eh. Pag nagkain yan kakaunti, ay naapo. Kasi naman din magmarsong. Ay, hindi pa ako tapos eh. Wala eh. Walang tipasain. Sarap. Daw parang saging, daw parang sabay yung kwan eh. Ako masaba kanina. Kain tayo ng dragon fruit. Yan, after kain, tulog dahil mahangin. Sarap matulog! Santi pasing matulog na nga lang, nakasungol pa. Naka-vitamins pa yung dinig niya. Ay, Balon nako. niya yan. Umapuy sa Malunok mo yan, ewan ko lang. Umapuy yung katawan niyo.